Bisaya Kamunggay, ang inyong channel, DQG, Daniel Kindaw Gudin, ang inyong host. Dili ko may magluto, pero welcome to my channel. Mangluto ko karon, o niya, patilawon ta mo. Mutilaw ko, o mutilaw akong pamilya sa akong lutoon. Unsay akong lutoon? Welcome back to my channel, Bisaya Kamunggay, ang inyong alaga, DQG lang, Daniel Kindaw Gudin. Dili ko may magluto, pero gusto na ko nga makabaw mo, muluto sa ko. Okay? Kung siya itong luto mga igal, mga amigo, mga amiga, mga abay-abay, mga paisano, mga paisana, mga kabyanan, o mga kauturan, mga kabutuan, mga kasangkayan, o mga kabutuan. Magluto ko, larang ha, isda. Huwag may kamati, so nahutan ko. Wala sa ko'y tangko. So, tutog lang sa lahat. Okay? May ko na niya. Ito may na-other another way, kini siya isda. Kung paano din siya nga isda, okay? Kung paano nga isda. Ako nang hiwa. Okay? Kung may sago na kuha na, kini siya talong or eggplant. Okay? Talong. Kunya, agbati or spinach. Kini. Agbati or spinach. Okay? Kini siya pitsay, cabbage. Pitsay yun. Okay? Ako ilamas na rin, walay kamatis, walay tangkong, yellow onions, sibuyas Mumbai. Kini siya, sibuyas Mumbai. Espada ng sili, okay? Pepper. Kini siya, tanglad. Ang ba mo tawag tanglad? Or lemongrass. Kini siya, green onions or sibuyas dahonan. Kini ko sa luya or ginger. Okay? Now, ano ko hindi tubig dito, napaka mga lamas dugang, pero ako iuna ang mga lamas. Larang na siya, Cebuano style, Bisaya style, nga pagaluto larang or linarang, sama rin is tinuwang isda. Okay? Una na kulunod, kining sibuyas dahunan or green onions. Okay? Apply mo sa kulay. Dala ko binabukaw na rin yung tubig. Okay? Okay. Ito yung unod din, dili na ako na yung pabukod. Ako na yung tangason. Sunod, kumanang sibuyas dahunan or green onions, ginger. Okay, nakunaw na ko daan ha. Ako na nag-iunaw. Nakunaw na ko daan. Ginger or luya. Okay? Kuman, sundan ko ang tangad or tanglad or lemongrass. Okay. Siling espada. Okay? Siling espada. Sibuyas Mumbai or yellow onions. Okay? Ako na siya mabukalo. Hangtong na bubukal ni siya ito tao. Hindi kumana na yung butang ng isda. Okay? Ako na siya mabukalo. Kadiyon kayo. Pero, samtang nagpabukal ko, butangan ako siyang salt. Okay? Hindi siya salt or asin. Natural sea salt. Okay? Tangan na ito lumay. Estimate lang ito, hindi matamas ka lang magluto. Okay. Yatay black pepper or garlic salt. Butangan sa ito yung garlic salt. Garlic salt. Mamatay ako. So garlic salt, butangan sa ito. Okay. Butangan na ito black pepper. Okay. Black pepper. Kani siya, season salt. Season salt sa ato ning palami ang bayo. Kaya, okay. Ang naghuwat ani ron, ang naghuwat ani nga mga on, daghan kayo. Ako, si Robert, yung asawa si Candice, si Perla, si Roger, akong mama Medium, si Roan, naghuwat pa. Kani siya, lahi sa ni siya ng paper, butangan sa ako gamay. Okay na. Nabutangan na ako. So, mo na ni ang resulta ron. Ako ni pakusog na gamay. Mo na ni atong resulta ron sa lamas nga para sa linarang na to. Okay? Linarang. Ang kulang ra gid na kamatis ra jud tangko. So, ako ning abukalo na ko diyo. Kanita kayo. Mga 1 minute. Okay?
1 minute. Yan tayo mga kuha tayo. Luwag na rin. Kanya, ito luwag ng plastic. Ito luwag ng parahon. Pwede na rin. Okay? Okay. So, tinigbuka na ni Ron. Tinigbuka na ni. Ikala-kala na oh. Oh? So, meaning, init na ang so, ikala na ni ang iyang valve niya ni. Okay? Panawa. Ikala na. Okay. So, may ikala na siya, ibukal na siya, ako nang ilunod ang akong isda. Okay. Palikan ito doon akong isda. Tara, akong isda eh. So, isda mo yung una ni mong tirahan para mauwa ang lansa. Di isa di mo pangusgan, mahinayan na. Okay. Yung ani pagluto na ko. So, ulo, kung ako taring ulo eh. Kung ako taring ulo eh, lami na mong ulo. Sa, kung paano niya, tulo ka ulo, tulo sa nikaikot. Sa buka. Tulo. Tulo sa ka ulo, tulo sa ka ikot. Ang yan ang mga ulo do. Nagluto ko ni Laura tungod kay sa Cebu pa ta mga daw may mga sa Pasig sa Pasig na sa El Flores na sa Pasig Public Market dapat use carbon mga on linarang diha nga mga tagutungan linarang pawikan linarang pakul or pugot or tikus o uban pa nga mga linarang na nadi na kempaw, stingray, kempaw, pagi mga on so ako di siya tabunan, pabukalon ko ni, pinayan sa ako ni Mali, ako ni pinayan, para dili lang sa kedua, dili mga ilaw-ilaw pa, ang kawas, ang sodo, ang luto pa, so pinayan dito siya. Okay? Paliguan ko, di kumain natin yung luto. Pero, once pagkatilaw mo, mula ni, paano inong nabulog ko ni, sisilis mo naman, once tasting, always one day. Why? Daghang nila sa bawo, tarawa, kaduli yung mayo, tarawa yung mayo, daghang sa bawo. Kung sara ni kabukal, igbukal na ni, kung sa sunod ba yung kabuk, pabukalon ko ni, tarawa, pinaya na sa siga. Yung pagkusiguro mo, maahat man, langsa pa dyan. So, di ko man na nagbukal, usara kabukal, kinigboil niya. Kung sa inunod ako sunod, kining pitsay. Di ko man na pitsay, kanang talong. Di ko man, kining spinach o agbati. Kumadaog na. Okay, panahon na, hihina yung siga, pasabutan ni, dili siya lang sa, pasabutan ni, wala siya naahat pagkaluto. Wa ni dugo. Kaya ako mag-ipahinayan. Una yung technique sa manglutuan. Kaya muna na kong balik ha, at wala na ako ng unaw. Okay, una, talong. Okay, talong. Talong. Or eggplant. Oh, hapit ko ang mahulog. Eggplant or talong. Puno gini. Okay. Okay. Talong na siya. Atuin. Lunod. Okay. Lunod na nato ang talong. Kumana ng talong, kiring pitsay. Pitsay. Pitsay, okay? Okay. Pitsay sunod. Pitsay. Okay? Inside. Awas. Dapat ay spinach. Hindi na ko na ilulunod. Okay? Hindi na ko na ilulunod. Kaya hindi naman masudo. Puro na kayo. Okay. Inside. Hindi ko ba na rin inside. Hindi na ito ilulunod kay. Kapay sugar. Hindi na ito ilulunod kay. Hindi na masudo. Kung awas na. Okay? Kamay na itong kaldero. Kasamutan niya nga kung daghan atong niluto, kumbira ni. Okay? Si Robert, hawat na na, kaya kakauno na na. Okay.
niya. Bert, alam ko ng agbati. Oh, ako sa ning matatawaran sa. Matatawaran sa tagalit. Kung ako ning ilunod tanan, ilunod ako na tanan, pwede man, pero malata ako dali ang agbati. Ako sa ning matatawaran, 1 minute lang. Okay? 1 minute. Daog dali. Okay. Sige na. Iniguman na ning, ani ha? Usar ka bukal. Agbati na yun. Shout out dahil sa tanang ng mga taga-Tabunok ha? Ng mga amigo na itong amiga sa taga-Tabunok, taga-Tabunok. No, labi na sa Tabunok. Kadiha mong pamilya sa Tabunok, Tabunok, Talisay, Cebu. Ano? Shout out to my sister, Gaga. Shout out to my sister, yung bana na yung Gaga. Kudato. Sister Manang Shirley. O niya, brother Junior. Yung asawa, si Naisilo. Okay? Tanang mga taga-Tabunok, tanang yung mga taga-Lactan, tanang yung mga taga-San Isidro, tanang yung mga taga-Supamayo sa Kansohong, tanang yung mga poblasyon Talisay, mga lulog poblasyon Talisay, sa Mohon, sa Kanulawan, sa Lawan 1, Lawan 2, sa Lawan 3, Talisay. Shout out! Kung sa uriha, o niya, katong mga amigo, mga amiga diya sa Dinagat Island, ano, binasa sa San Jose, Dinagat Islands, karon Dinagat Islands sa sauna under ni sa Surigao del Norte nga province karon naglain na. So shout out sa tanang mga Dinagat, sa tanang mga Bulanon, sa taga Bohol, shout out sa tanang mga taga Iloilo City, Iloilo province, shout out sa tanang mga taga Negros Occidental ug Negros Oriental, shout out sa kasama ko. Salamat din ha, hindi may tawo nga to ang magluto kung wala sa this Irando Gruiset. Shout out sa tanan ng mga taga poblasyon Tudila nga lungsod sa Islas Camotes, Cebu gyapon na siya. Unya inyong mayor diha, former Bongo Radio station manager Grayman Jojo Solante mo mayor. Ang vice mayor, former mayor sa Tudila, si Erwin Yu o mga konsyales. Shout out unya ang Tudila o pa rin pinakagamay nga lungsod sa Islas Camotes or pinakagamay ang Pilar. Kay pinakadako diha ang San Francisco nga lungsod. Ay kaduha ang Poro. Ikatulo either Pilar or ang Tudila Camotes. Okay? Happy na gyud mo bubukal, gamay na lang. Unya, wa mo gud na pagusgi para dili malata atong isda. Okay? Di maahat po dili lang sa. Pero karon na kayo nga hapit na hapit na mo maluto ang atong talong. Ang ato ang giyapas ani ang talong. Okay? Unya pagusgar to gamay para lang sa talong. Kusgar gamay tusok na. E kung din talong bukal na ni road, hapit ni mo bukal. Ang sunod na itong ilunod ani ang agbati or spinach. Okay? Kaya gamay na lang. Gamay na lang. So, sa tanang ng mga chef ko diha, sa tanang ng mga nagluto ng linarang, ulang man yung akuha, pero akuha ng version. Ang akong suki gawa sa Puzzle market, gawa sa Carbon Market sa Cebu City. Lain ang suki ng linarang. Kaya na diha sa una sa College Assurance Plan CAP. Diha sa DOH Region 7, doon sa Robinson, sa Puente. Diha ito suki sa una. Pero I don't know na pa na ron. Unya, ako na suki ng mga linarang. Okay? Unya, human, ablihan na to. Panahon na. Ibukal na. Tanawa ko. Ibukal na ko. Ibukal na. So, panahon na. Ilunod ako ang akuang spinach. Ako sa ning ipailawom ang nasa babaw. Para malutong din siya. Suspuno ako. Naghanap pagkaon na mo. Kumbira naman. Hindi naman yung ordinaryo panihapon. Adlaw ko sa Gudron nga Sabado. Adlaw ron nga Sabado. Saan maroon pizza? Pizza by the size. Naroon sa April sa tuwing 2020. Okay? Klaro na tayo nga nituhog na, nibukal na, karon panahon na sa atong spinach or agbati. Ano na to? Ano na to agbati? Ano na to agbati? Okay? Nila nga 1 minute. Sorry, bukal na, tanawa. Ibukal na.
Okay. Akong gihugasan na nahulog. Ato ni kaunon kisayang grasya ba ni mahal ra ba kayong bugas ron? Okay, mahal kayong bugas ron. Sauna, panahon na mo sauna. Tag 2.60 pa man tong kilo sa bugas sumay. Karon pila namang kilo ro sumay? Tag 50 pila namang kilo ron? 50 pesos ang kilo, grabihan no. Sauna 2.60 pa man to. Yana, ako nang wala na ko ni kayang sakto para di malata ha. Wala ko ni kayang sakto, ako rin ginuduot, okay? Para mutuhop lang ang init tubig sa spinach or agbati. Okay? Ningon sila nga ang spinach, unsa may epekto ana nang tanan ko sa usa ka optometrist, usa ka doktor para sa mga mata. Nang tanan ko, Dok, tinuod ni siya nga dili na ko masulti ang ngalan kay nalipat ko sa ngalan. Napakonsulta mo ko sa akong mata, ngayon ko, tinuod ni Dok nga ang maayo daw para sa mata ang carrots, yung siya din na tinuod. Kung ano man, sa base sa among pagtuon, ang among nahibawan nga ang spinach or agbati mo'y maayo para sa imong mata. Okay? Dili ang carrots. Although, ang carrots lang mo'y na common, mo'y na known, pero ang tinuod daw, matod pa sa optometrist, nga akong nahimo ko niyang pasyente, ang spinach yun. Okay, ako yung pinayan, pinayan ako ni, pero tilawan, sa di pa na ako nitabunan, ako sa tilawan, okay? Tilawan, sa muna ako sa sana, okay? Ako yung tilawan, kung sa mo yun yung buwan na rin, rin kayo. Okay. Ako tilawan, kung sakto naman yung timpla, tilawan ha? Okay. Tilawan ako. Sakto siya, dili siya para pero dumaga na ito gamay. Sakto lang kami pero dumaga ito gamay. Okay? Gamitan na ito garlic salt. Okay? Garlic salt. Sakto lang kami pero kulangan ba ito gamay? Dumaga sa ito sea salt gamay. Gamay lang. Gamay lang ha. Iwas sa balik ko sa. Sabi na sa mga taon, para dili lain sa taon mo. Okay? Ilawan ang balik. Wow. Ayos. Pura sa glutong pasi. Okay? So guys, kung man akong luto, hinayan na ako ni. Pagdahon na ako sila para mangaon namin. Okay? Ako sa tabunan kamay. Hinayan nila ako. Luto na. Okay? So guys, salamat kayo sa mga gusto magkatunog larang. Although wala ko nagisa ha, ang proper gina nila nagisahon, lahat kong gina nila ang kamatis, lahat kong nila ng sibuyas, lahat kong nila ang tanan ng mga lamas. Pero kulang man tawa sa tangkong. So morning wala ko nagisa ha, okay? At least way oil. Okay? Tinulay tawagan pero para na ako larang Guys, salamat kayo. Kung doon na may mga komentaryo, comment lang. Bisaya ka mong guy, yung host, DQG Daniel Kindagunin.